online service protocols. For updates and announcements, make sure you have our Facebook account at JCCMOnlineSundayService. Share this with your family, friends, and subgroup to be notified. Be ready 15 minutes before our service starts. Kindly share the Facebook service or event streaming links. Share our official pages on your wall, groups, and My Day. During, like or react with heart to our Facebook live streaming video. Also comment on our Facebook live streaming videos. Or you may shout out where you are from and with whom you are watching our live streaming. Tag your cell members, friends, and family. Invite others to watch and be blessed with us. You may also react with comments on point and messages that has impact or significance to you personally. After, share or post what you have learned on your wall, My Day, and other social media platforms. Create a watch party with your cell members, friends, and family. Make sure all your cell members have watched with us. Monitor and ready all reports needed, ready to follow up and or consolidate. One of the ways of worshiping God is through giving. As the Bible says, each one must give as he has decided in his heart, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. 2 Corinthians chapter 9, verse 7. We can give our tithes and offering on these online banking accounts. Through GCash, key in JCCM Tondo as account name and send to 0966-801-9907. For BPI accounts, use account name Evelyn Gonzalez with account number 4003027347. For video accounts, use account name Evelyn Gonzalez with account number 0074-8001-2605. Please be informed that all proof of transactions will be sent to Brother Angelo Aloyan or Sister Evelyn Gonzalez. These givings can help us support our church building and reach out people to know the Word of God. Everyone, we welcome you here at our Sunday service at JCCM Tondo, and it is our first Sunday at the month of June. We thank God for this great opportunity that we can come to worship even if we're quarantined at home. Truly, it is only by God's grace that we are gathered here excitedly waiting to experience more of Him. Before we start worshiping and listening to God's Word, please cope up with the following. First, let us prepare ourselves as we sing and worship God. Let us listen attentively to our speaker. We also encourage everyone to take down notes. Kindly refrain from doing things that might disturb you from hearing God's message. And lastly, enjoy this fellowship with God
and with one another. Be blessed, and together, let us worship our God. Good morning, everyone. Before we start worshiping our God, let us pray. Father, thank you for this wonderful morning that you have given us. Thank you, Lord, for this great opportunity that we can come and worship you. Search our hearts, Lord, as we sing this worship and we acknowledge your presence here. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. I surrender, and I will yield, and I will bow down, and I will leave. I will seek you all my days, and I will follow
heaven. Jesus made us enter. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heaven, Jesus made us enter. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heaven, Jesus made us enter. It's all about you. Nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, you're the center. Everything revolves around you. Jesus, nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, you're the center, and everything revolves around you. Jesus, you at the center of it all. At the center of it all. At the center of it all. Yes, Lord, all praises and all glory belongs to you alone, Lord. We worship you, God. Thank you. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Sister Joyce, and the praise and worship team for leading us to worship God in spirit and in truth. Truly, God is in our midst, and that we need more of Him in our lives. We acknowledge your power, Lord, overall. Last Sunday, Brother Angemal shared to us how God sharpened us to our calling by deciding our identity and focusing on the one who called us. Today, we continue with our team sharpening the axe, and we'll be learning more as we receive God's message. Let us ready our hearts and minds as we listen to our messenger. Let us all welcome our resident pastor, Ptra Mayet, Bacani. Magandang umaga po muli sa inyo sa lahat ng mga nakakapanood ng e-service na ito ng JCCM Tondo. Ito po si Ptra Mayet Bacani at tayo po ay nasa unang linggo ng buwan ng Hunyo. Tayo po ay manalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat po muli sa pagbibigay mo ng pagkakataon sa araw na to upang muli makapakinig kami ng iyong mensahe. Dalangin namin sa gabay po ng banal na Espiritu, kami po ay may matutunan at may apply namin ang iyong salita, Panginoon, sa buong isang linggong ito. Maraming salamat po muli sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang bilis po ng araw na nakalipas, tayo raw po ay pumapasok na sa new normal after nating nag-quarantine. So ano po kaya magiging itsura daw natin? Ito, nakikita natin to sa balita. O tingnan natin yung mga pictures ha. Tayo raw po ay naka-full gear na tinatawag. Yan po raw ang possible na magiging itsura na ng mga tao sa new normal na ito. So naka-ready na po ba tayo? Ilan po rito yung bumili ng face mask? Nakita niyo, iba-iba yung klase ng face mask. Ang gaganda. May mga face shields din, gloves, sa mga ospital po o sa mga iba't ibang establishments, sa offices, sa mga mall, may tinatawag pa silang foot bath. Required din po ang thermal scanner, mga alcohol. Yan po ang mga makikita natin ngayon sa sinasabing new normal. Ngayon, mayroon pa nga palang nauuso hindi nagpapahuli ang ating transportation, may bago pa, yung bisikleta. So, bike ang uso ngayon. Naka-ready ka na raw po ba? Tayo raw ay naka-VTEC din, naka-VTECleta. O yan, at least magandang pakinggan. Yan daw po ang new normal. Abalang-abala po tayo sa ating mga gagawin, para po sa new normal ng ating mga daily activities natin.
Sabi nga, we are preparing so much for our physical outfit. Tingin po ba natin naka-ready na tayo talaga? How about our emotions? Naka-ready na rin po ba yan? Nakahanda ka na bang masaktan? O sabihin mo, ano na naman masasaktan? O di ba magkikita na naman kayo ng boss mo. Yung boss mo na minsan, madalas sinasabi mo, nagpa-power trip sa'yo. O sa pag-iintay pa lang ng sasakyan, dahil nga sa hirap na hirap tayo ngayon sa sasakyan, o nakita natin, minsan nagkakabanggaan na, nagkakasamaan na ng loob dyan, nagkakasakitan. Ano pa? Kahit sa mga katrabaho, kasi nga nag-a-adapt tayo ngayon. May mga bagong sistema na rin na ina-adapt ang offices natin ngayon. At sad to say, minsan dahil nga bago yung system, hindi tayo nagkakaintindihan ng ating mga ka-office mates. Minsan, nagkakasakitan. Sa school, pati sa church, di ba? Minsan nag-a-adapt tayo, pinipilit natin ngayong maka-adapt. So ngayon, today, mga kaibigan, mga kapatid, habang nag-uumpisa na tayong humakbang sa ating sinasabing New World, gusto po tayong paalalahanan ng Panginoon sa pamamagitan na pagbibigay niya ng mensahe na ito po ay hindi basta parable. Itong ikukwento ko sa inyo, ibibigay nating mensahe, hindi siya parable or isang propesiya, hindi po siya prophecy o kahit isang illustration ni Jesus, hindi po. Ito ay simpleng pangyayari lang, isang araw sa buhay ni Jesus at kasama ang kanyang mga kaibigan at disipulo. Let us now open our Bible to Luke chapter 10 verses 38 to 42. Let us read this in NIV version. As Jesus and his disciples were on their way, he came to a village where a woman named Martha opened her home to him. She had a sister called Mary who sat at the Lord's feet listening to what he said. But Martha was distracted by all the preparations that had to be made. She came to him and asked, "Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me." "Martha, Martha," the Lord answered, "you are worried and upset about many things, but only one thing is needed. Mary has chosen what is better, and it will not be taken away from her." Let's have our background. Sa Luke 10 po, sabi sa verses 1 to 24, ito po ay, ang nakatitle dyan sa mga Bible nyo, kung may mga title, Jesus Sends Out the 72. Sa Luke chapter 10, verses 25 to 37, ang sabi naman dyan, the parable of the Good Samaritan. Sa Luke 10, 38 to 42, ang pag-uusapan po natin ngayon, inumpisahan po yan doon sa salitang, basahin natin Sabing ganun dyan, Jesus and his disciples were on their way. He came to a village where a woman named Martha opened her house to him. Magkapatid po si Mary at saka si Martha. At kasama nilang kapatid ay isa pa, si Lazarus. Sila po ay taga Bethany. Let us study the life of these two ladies. Mag-focus tayo sa kanilang dalawa. At tingnan natin kung ano ang ating matututunan in their lives. These ladies both have their G.C.Qs in life. Uso-uso yung word na yan. Adapt lang natin ng kaunti para medyo updated tsaka madali nating maintindihan. Let us start. Ano-ano po ba yung G.C.Q ni Martha at ni Mary? Ano-ano ang matututunan natin sa buhay nilang dalawa? Martha, ang unang G ni Martha, she is so gracious, sabi dyan sa verse na yan. Sabi sa verse 38, she opened her home to Jesus. Gracious means it is marked by kindness and courtesy, kabutihan, kagandahang loob. Napakaganda ng attitude na ni Martha, di ba? Sa ESV version, sabi ron, she welcomed him into her house. No, winelcome niya si Jesus with all her heart. Gracious po ba tayo? Masama ba po ito? Hindi po, hindi ito masama. Napakagandang quality ito na isang Kristiyano. Kailan ito parang nagiging mali? Kapag lahat daw inaako natin at ikaw na lahat tapos at the end, ikaw ay ang hindi nakakatapos o nakakagawa ng mga mas dapat mo pang gawin. Yung feeling mo ikaw yung naargabyado kasi nga gumawa ka ng gumawa, nag-show ka ng kindness sa ibang tao, at the end of the day, ikaw yung natalo, ikaw yung hindi naka-achieve o nung dapat na para sa iyo. No, example lang po sa bahay ngayon tayo mga nasa quarantine. Dahil tayo yung nanay,
SOP po ba yun na tayong lahat na gumawa rito sa bahay? Tapos, pagkatapos po niyan masasama ang loob natin. Alam nyo na po yun, nagrarap na naman tayo, umaga pa lang. Kasi nga, we don't learn to delegate our works. Tandaan nyo po yung mga anak natin hanggang August pa, kasama natin sila. Ano pa, hindi lang nga August kasi mukhang buong school year nga, naka-online na sila sa pag-aaral. So kasama natin sila, anong gagawin yan? Maghapon sa gadget, tuturuan lang natin silang mag-TikTok araw-araw. Hindi po, let us learn to delegate. No, it's time to teach them. Fellowship nga rin po yun yung pagtuturuan natin. Sample ko po sa inyo si Red, o lalaki si Red, di ba? Pero tinuruan ko po yan dito sa bahay kasi kami tatlo lang pag umaga, si Tito Del pumapasok. So tinuruan ko na siya magluto, nakakapagsaing na siya. Natutulungan niya ako sa pagluluto, kami ng ate niya. No, si Ate Chi kahit po siya may online class, siya po ay tumutulong sa akin. May part po siya na gumagawa kami ng gawaing bahay. Tulong-tulong. Hindi pwedeng hindi. Kasi nga, para hindi ka ma-burn out. Para hindi ka magalit. Hindi mag-init yung ating mga ulo. Sa bahay pa lang yan, ha? Sample pa natin. Sa finances. Minsan may mga tao rito, siya lahat. Alam mo yon, yung nakita nyo na po yung pinagdaanan natin itong mga nakaraang buwan. You learn to evaluate the finances of the family. Hindi pwedeng puro ikaw. Tapos pagka naubusan ka, magrarant ka na naman, magwawala ka, isusumbat mo pat lahat-lahat, pati pinambili mo ng posporo. Diba? So I thank the Lord po talaga kasi noong time po nagkaganito tayo, may trabaho na rin si Chi. And we talked with each other, no? Nag-usap kami nila Tito Del about our finances, kung paano namin gagawin yung mga expenses kasi may paparating. O di ba alam niyo yung paparating, may darating eh. O sino raw darating? Kilala niyo ba? Nakahanda ba kayo dyan? Si Judith daw darating. Judith sa tubig, Judith sa ilaw. Saan ba? Judith sa credit card. Ang dami pong parating na Judith. O, so kung hindi tayo nakahanda, paano po? So pagka nagkabiglaan yan, magsisisihan na naman, mag-iinit na naman ang ulo. Kapag may naitabi, mas may madaling magdukot, may madaling dumukot sa bulsa, maipambayad na madali, o ano pa. Sa amin po nakapagtabi pa at may naitanim pa doon sa mga nangailangan, especially nung talagang last few months na talagang maraming nangangailangan. Si Martha gracious mabuti yun. No, mabuti siya kay Jesus at napakagandang character nun. Kaya lang napuno siya ng sobrang alalahanin. Sinabi yun ni Jesus sa kanya. Naabala siya, nag-alala siyang masyado. Kaya naging ganun yung attitude niya towards sa kapatid niyang si Mary. Being gracious, showing act of kindness is the fruit of the Holy Spirit. Lagi lang dapat itong nakasentro kay Jesus Christ. Para pa hindi tayo makakaramdam ng pagod, hindi tayo makakaramdam ng pagkasawa. Ano pa pong character ang nakita natin sa attitude ni Martha? Yung ikalawa nating character na nakita sa kanya, she was confused. Sino po rito yung matalinong naguguluhan? Yung gulong-gulo ka na sa nangyayaring ngayon. Abala, busy, distracted. Sabi sa verse 40 yan, she was distracted of so many things. How about us? Baka naguguluhan ka na sa sitwasyon mo ngayon. Ang government po, ang daming orders. May ECQ, may G.C.Q, ano pa? May MG.C.Q, may Enhanced Fortified Nutrified ECQ, diba? Yung iba po sa atin, kinompress yung kanilang work time. Yung iba, ginawang 4 days, pero talaga naman pagod-paguran, gabi na umuuwi. Sino pa? Ano pa ang nangyayari ngayon? Yung ibang parents, ginagalugad na lahat ng site sa online shopping para lang makabili ng computer or laptop para sa anak. Di mo na alam ang totoo. Sa love life naman, o baka minsan, chinachat mo, tuwan-tuwa ka, yung pala, dami-dami mo niyang kachat, kinikilig kayo pare-pareho, kasi pare-pareho niya pala kayong chinachat. Ang dami niyo pala. So, linggo ngayon, pero iniisip mo yung para bukas na. Dahil iniisip mo kung saan mo idadaan yung bago mong bike, baka marumihan, kargahin mo na lang kaya, O kung paano ka na naman sasakay. Kailangan niyo po ba ng sasakyan? O dito sa amin, sa slaughterhouse, marami pong kalabaw, kabayo, tsaka baka. Baka gusto nyo, hiram tayo sandali para lang magamit ito sa sakayan. Confused? Gulong-gulo ka na ba?
Tulad ka ba ni Martha? Abalang-abala sa kare-kare niya, sa cordon bleu, sa ipainom nila kay Jesus, yung dessert, yung appetizer. Dahil dito, nagkaroon yun ng epekto. No? Nagka-epekto yun kay Martha. No? Anong naging epekto nun? Yun yung quality niyang number 3. She felt she was qualified. Ano ibig sabihin ng qualified? Martha thought she was qualified. Yung tingin niya, deserve niyang mag-demand kay Jesus. Anong sabi niya sa verse 40? Don't you care? Jesus, di ka ba nag-iintindi? My sister has left me to do the work by myself. Guhitan niyo yung mga word niyang me, myself, I, me, and myself, di ba? Tell her to help me. Ayos, tinuruan niya pa si Jesus, inutusan pa. Sabihin mo sa kanya, tulungan ako. Nawala na sa wisyo si Martha. Nag-attitude na lola mo. Nag-attitude. Self-entitlement. Di ba yan daw ang generation ngayon? Naririnig natin yan, yung mga previous preaching natin, especially sa Hagiaso. Self-entitlement. Awang-awa sa sarili. Tingin nila sila yung bida at dapat tulungan, alagaan at suportahan. Mag-ingat po tayo. Pinapaalala ng Lord sa atin na pare-parehong mahalaga ang ating mga ginagawa. Mahalaga po yung ginagawa ni Martha, mahalaga rin naman yung ginawa ni Mary. Frontliner ka man, fatliner, one-liner, lahat na lang liner. Ang mahalaga, alam natin kung bakit mo ginagawa yan. Ngayon, punta naman tayo kay Mary. Tapos na si Martha, nag-G.C.Q na siya. No, ano yung G.C.Q niya? She was gracious. No? She was confused nga lang. At saka, she felt na siya ay qualified dun sa kanyang mga ginawa. Tingnan naman natin yung tatlo rin, no? Yung G.C.Q naman ni Mary, kung bakit siya kinomend ni Jesus Christ. Ang unang G, sabing ganon, ang una sa G ay grow in the Lord. Yun lang ang purpose ni Mary. Sabing ganon doon, she seated at Jesus' feet sa verse 39. Sa commentary po, ang sabi, yung position daw po ni Mary, nung siya ay naupo doon sa paanan ni Jesus, yun daw po ay place ng disciple. Disciples proper place. May mga additional verse tayo dyan sa Luke 8:35 tsaka Acts 22:3. Yun daw po pala kapag tayo umuupo sa paanan ni Jesus. Kaya di ba minsan may mga nakiririnig kayong kanta, down at your feet. Ayun. Kaya laging ganun sa paanan ni Jesus kasi we submit and we surrendered. It also tells us that Jesus also welcomes or encourages the ladies to sit and be a disciple. Kasi nung time po, di ba, yung kultura nga ng mga Hudyo, hindi nila masyadong ina-encourage ang mga babae eh. Kaya po si Martha, yung serve na siya ang taga-prepare. Pero ang mga lalaki lang po ang nandoon, no, nakikinig kay Jesus. But this time, Jesus encourages the girls or the ladies. Halika kayo, maging disciple ko rin kayo. Pwede kayo. No, pwede ka rin. So apply natin sa ngayon, pwede ka. Walang tinitingnan si Jesus. No, kahit sino ka pa, pwede kang maging disipulo niya if you will accept Him as Lord and Savior. So sabing ganon, hindi tinitingnan ni Jesus yung ating gender. No, babae ka man o lalaki, you can be a disciple of Jesus Christ. Pinakita dito ni Jesus that He welcomes everyone to be His disciple. If you are a disciple, you are expected to grow. Tandaan niyo po yan ha. Lagi din sinasabi yan ni Jesus sa kanyang mga lessons. Walang bonsai na disipulo. Disiplinadong disipulo. Yung next ni Mary ay letter C, and that is communication with the Lord. Verse 39 says, listening to what He said. Yun ang pagkakasabi doon. Guhitan niyo yung word na listening. Mula nung Lunes last week, kailan ka huling nakipag-usap sa Lord? O nakakapag-devotion na naman ba tayo? Baka naman masyado na naman tayo naging busy. No, communication is being one with the Lord. Kaya nga commune. Knowing His will, the heartbeat of His heart, the lost souls. Quality time with the Lord, the fact na hindi siya tumulong kay Martha na gawin yung, it proves that He wants quality time with Jesus. Quality time is undisrupted time moment with Jesus. Kailan kaya po natin huling ginawa ito?
Sa nangyari pong ito sa church, di pinahintulutan ang religious gathering. Opo, ako personally naapektuhan ng mga unang linggo ng ating ECQ. Kung wala ang Lord, baka isa na rin po ako sa nagwala. Lord, ano pong gagawin ko sa church ako nagtatrabaho? No? Dahil nasa bahay nga, ano po ang gagawin ko? I applied this G.C.Q with the Lord. Unti-unti, kakaspend mo ng time sa Kanya, unti-unti, He opened my eyes sa mga preparations na noon niya pa pala ginawa na hindi ko napansin o hindi ko alam na mangyayari kasi nga ang mga bagay na ito. Di ba ikwento ko po sa inyo, nung una-una nating preaching ng e-service, na ikwento ko po sa inyo na mayroong nagbigay sa akin o may nagtanim sa akin ng isang medyo high, no, magandang quality ng cellphone. At ito nga po yung ginagamit ko ngayon kapag nagvi-video tayo. Tapos po, nung ginagawa ko tong message na to, eto siguro, ewan ko kung nakikita nyo dyan sa screen, pinaalala po ng Lord sa akin na itong laptop na ginagamit ko ay timing din. Ito po ay tinanim sa akin bago rin nag-lockdown. Dahil gagamitin ko po pala, at saka di ba nga magkakaroon ng online class sila Red, gagamitin din po talaga pala namin this year. Araw-araw po, Jesus speaks. Kung si Martha di nagwala, nag-comply lang siya sa sinabi ni Jesus, ginawa niya yung inuutos ni Jesus, taus-puso siyang nag-serve sa ginagawa niya, sa pagluluto niya, sa pagpe-prepare siya. Imbis na nagsalita siya ng ganon, nakinig na lang sana siya kay Jesus, pwede naman yun habang siya ay nagsaserve. Di wow, no? Pwede na siyang lumabas. Lumabas ng may G.C.Q with the Lord. Tama o tama? Tama po, di ba? Growing, communicating, and quality time with the Lord. Yan po ang title ng ating message for today. G.C.Q with the Lord, sharpening our relationship with Him. As I observed the past 1 week of the G.C.Q or MGCQ na tinatawag or etc., nagiging si Martha na po tayo. Nagkukumahog, naghahabol, nagmamadali. Remember the words Jesus said. Lagyan po natin ng pangalan yan. Palitan mo yung pangalan mo dyan, palit mo. Actually, ako po talaga yan Marita. Ay, hindi pala. Martha, sabi dyan. Martha. Verse 41 to 42, you are worried and upset about many things, but only one thing is needed. Kung nasa pulpit po ako sa church ngayon, papasigaw ko sa inyo yung word na yan. Sige, sabihin mo ng malakas. Sabihin mo dyan habang ikaw ay nakaupo. One thing. Isa lang ang kailangan, and Mary has chosen it. Nakuha ni Mary, nasapo niya yung one thing na yon. Sino yung one thing na yon? That is Jesus Christ. The presence of Jesus Christ in her life. Sabi po sa Matthew 11:28 to 30, sinasabi ko itong madalas ngayon kasi itong napakagandang panghawakan natin sa panahon na ating pinapagdaanan ngayon. Come to me, all of you who are weary and burdened, and I will give you rest. Si Jesus po mismo nagsabi niyan, bibigyan niya tayo ng kapahingahan. Take my yoke upon me and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest in your souls, for my yoke is easy and my burden is light. Marinig mo pa lang yan, di ba nakakagaan na po ng kalooban dahil alam mong kasama mo si Jesus araw-araw sa ating buhay. Jesus is our rest. Kapag di po natin masya-sharpen o hinasa ang relationship natin sa Lord through GCQ, paano tayo haharap sa workplace natin araw-araw, sa mga bahay natin, sa office, sa mga virtual meetings, virtual classroom. Let Jesus guide us always. He is our one thing. Let us pray. Father God, maraming salamat po muli sa mensahe na aming narinig ngayong umagang ito. Lord, salamat kasi alam po namin na patuloy mo kaming inihahanda para po sa aming bagong buhay sa panahon ng nangyayaring ito sa aming bansa at sa aming paligid. Lord, we are praying this morning. Kung kayo po dito sa umagang ito ay ngayon lang nakarinig ng mensaheng ito, at gusto mo na palawigin pa yung relasyon mo kay Jesus, kapatid, iniimbitahan kita na tanggapin mo siya bilang sarili mong Diyos at tagapagligtas. Ang hinihingi niya lamang naman sa atin, yung aminin natin ang ating mga nagawang kasalanan at ganun din,
tayo ay kanyang patatawarin sa mga ito. Lumapit tayo at sumunod ka sa panalangin na ito. Sabihin mo lamang, Panginoong Jesus, maraming salamat po sa araw na ito. Binigyan mo ako ng pagkakataon na mabuksan ang aking isip sa kahalagahan ng relasyon sa iyo. Humihingi po ako ng kapatawaran sa mga nagawa kong kasalanan sa aking buhay at humihingi ako ng paglilinis sa iyo. Tinatanggap kita bilang sarili kong Diyos at tanging Panginoon ng aking buhay. Gawin mo akong isang tao na sumusunod at nagpapatuloy sa iyo. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Hayaan niyo po naman na maipanalangin ko kayo para po sa ating mensahe ngayong umagang ito. Panginoon, maraming salamat po sa lahat ng nakapakinig ng mensaheng ito. Ang panalangin ko po, Lord Jesus, na patuloy mo kaming gawing handa at protektahan para po sa aming bagong mundo na kakaharapin. Dalangin namin, Lord God, na patuloy na lumago. We grow, Lord Jesus. Panginoon, ang aming relasyon sa iyo, mag-communicate kami ng patuloy yung relationship namin sa iyo, O God. At ganun din, Lord Jesus, yung aming quality time ay lagi naming sisiguraduhin with you. You are the most important thing of all. You are our one thing, Jesus. At nawa, Panginoon, patuloy mo kaming samahan sa mga araw pang darating. Maraming salamat po, Panginoon, sa pangalan po lamang ni Jesus. Amen. Magandang umaga po muli at maraming salamat po sa inyo.